Atin muling pag-aralan ang mapa ng mundo. Ang crust ng Earth ay binubuo ng bitak-bitak na mga plates. Mga plates na to ay Pacific Plate, North American Plate, Caribbean Plate, Cocos Plate, Nazca Plate, South American Plate, African Plate, Arabian Plate, Eurasian Plate, Indian Plate, North American Plate, timog na bahagi ay Antarctic Plate, at ang Pilipinas ay may sariling plate na tinatawag na Philippine Plate. Okay? Yung linya sa pagitan ng dalawang plates ay tinatawag na plate margins or plate boundaries. May tatlong uri ng plate boundaries. Ito ay convergent boundary kapag yung dalawang plates ay nagbabanggaan sa isa't isa. Meron tayong tinatawag na divergent boundary kapag yung dalawang plates ay gumagalaw papalayo sa isa't isa. At merong pangatlong uri na transform boundary na kung saan yung dalawang plates ay dumudula sa bawat isa papunta sa magkaibang direksyon. Okay, ating alamin asan dito yung mga divergent boundary sa mapa. Saan sa mapa matatagpuan yung mga divergent boundary? Yung mga plates na kung saan gumagalaw papalayo sa isa't isa. Pag kulay asul, yung makikita nyo sa plate margins na linya, ito ay isang indikasyon na ang plate boundary na meron sa lokasyon na yon ay isang divergent boundary. Halimbawa, African Plate, South African Plate. Mapapansin natin ito ay isang blue na plate margin. Ito ay isang indikasyon na sa pagitan ng African Plate at South American Plate ay isang divergent plate boundary. So, ibig sabihin, ang South American Plate at African Plate ay gumagalaw ng dahan-dahan papalayo sa isa't isa. Ito ay matatagpuan sa ilalim ng Atlantic Ocean. Now, tayo pumunta sa hilagang bahagi. Ang Eurasian Plate at North American Plate, mapapansin natin, blue din yung kanyang plate margin. So, isang indikasyon lang ito na divergent plate boundary ang meron dito. So, ibig sabihin, ang North American Plate at Eurasian Plate ay dahan-dahang gumagalaw papalayo sa isa't isa. Okay? Now, let's go to transform boundary. Pag kulay dilaw ang makikita nyo sa plate margin, ito ay tumutukoy sa lokasyon ng isang transform boundary. Okay, ito. Halimbawa, Pacific Plate, hilagang bahagi ng Pacific Plate, at ibabang bahagi ng North American Plate. So, mapapansin natin it's color yellow. So, ibig sabihin sa pagitan ng Pacific Plate at North American Plate ay transform boundary. So, anong mangyayari sa dalawang plates dito sa pagitan ng transform boundary? So, yung dalawang plates ay gumagalaw, dumudula sa bawat isa papunta sa magkaibang direksyon. So, ito pa yung ibang halimbawa ng transform boundary sa kanang bahagi ng Indian Plate at ibabang bahagi ng Arabian Plate ay transform boundary ang meron. Sa Indian Plate at ilagang bahagi ng Australian Plate ay isang transform boundary din. Sa Pilipinas, sa Philippine Plate, meron din tayong transform boundary dito sa timog silangang bahagi ng Philippine Plate at ibabang bahagi din ng Pacific Plate. So, merong maliit na parte dyan na ang galaw ay, na ang boundary ay transform boundary. Now, kapag kulay pula ang plate margin,
ito ay isang indikasyon ng uri ng tectonic plate boundary ay isang convergent plate boundary. Pansinan natin ang Philippine plate. Sa kanlurang bahagi at kaliwang bahagi, meron tayong pulang linya na plate margin. So ito ay isang indikasyon na ang plate boundary dito sa Philippine plate ay isang convergent plate boundary. So, ibig sabihin, ang Eurasian plate at ang Philippine plate ay nagbabanggaan sa isa't isa. Same din dito sa Philippine plate and Pacific plate. Dito sa hilagang bahagi niya, nasa taas, so nagbabanggaan ang Pacific plate at Philippine plate. So ang Pilipinas, yung bansa natin, ay matatagpuan sa isang convergent plate boundary. Uulitin ko, sa isang convergent plate boundary, ang dalawang plates ay nagbabanggaan. So isang magandang halimbawa niyan ay ang Eurasian plate at Philippine plate.